Isyu sa masa. Isyu sa masa. Pagtuki sa mga nag-unang isyu sa katilingban. Isyu sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan. Sa masang katauhan. Magbalanse sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Isyu sa masa. Uban ni June Bersamin. Isyu sa masa. By the way, live na ta no sa tuag Facebook page ang June Bersamin Isyu sa masa. Paki-like and share lang ha sa tuang mga kaigsuunan nga nagsubay sa tua dinhi sa tuang FB Live. Alright? So, dito nakapakong ang mga kontraktor o supplier nga naagyo di ay mga higalay kalabutan ang First Lady. Kay matud pa nila nga nakabaw mo nga sa First Lady kinahanglan ta mo dol. Ang ingon daw dito sa mga public official, local public official may Surigao, nga dito daw kang First Lady mulabi. Mudaritso daw dito, no? Kay siguro padaritsohon ang mga kontraktor o supplier kay pangutan-on mga higala dito sa First Lady o magkano ka dumating. Wala nga ingon ta mga higala, no? Nga kaning kuan gihimo karon sa pangulo nga nag-imbestiga. Basig na mafia ang pangulo ani. Siya nalay wa makabalo mga higala, no? Kung kinsa ang nanapi aning mga infra project, particularmente na kining flood control project mga higala, no? Siya nalay wa makabalo. Ang iyang igagaw nga House Speaker, ang iyahang asawa nga si Superwoman mga higala, basig maura mga higalay, nagmaumao aning naisgutan nga mga transaksyon. Di ba? Okay, blind pa man yun sa buta ang presidente mga higala. Kaya niingon siya, tira, 55 million flood control project sa Baliwag, Bulacan, bisag usa ka halublak, wala gyud kahuman gideklara sa Department of Public Works and Highways nga nahuman na ang proyekto. Usay nahuman nga bisag usa ka halublak, wala man dito nakita. No. Ingnon dayon nga naanod sa baha. Kung mauna ang kaning DPWH og mga congressman magsige na lang migampo mga higala nga magbaha unya maghimo og ghost project. Magsige gampo ba? Nigbaha unya maghimo sa ghost project ampuan nga magbaha para ingnon nga naaman ay project din ha. Naanod lang sa baha dili na makita karong panahon na past. Pasig mauna na mahimong diskarte pag abot sa panahon. Now, ingon ang presidente i-blacklist. Kanang blacklist wa gihapon na. Munang daghang nagduda ani mga higala karong paukyab sa presidente. Nga wala gyud ni. Pure paukyab lang gyud ni. Nga naman. Ang blacklist, dali ra kay nalutsan. Pwede man na nimo na isurrender ng imuhang kumpanya. Maghimo na pugkaglaing kumpanya. Pero ang tag-iya, maura gihapong multuha mga higala. Di ba? Pero pag-surrender anang pangalan sa kumpanya, surrender ng DTI, surrender ng business permit, kahuman, para di ka igo no, sa kining BIR o sa Business Bureau, kahuman, kuha na pugkaglaing pangalan, idami nimo sa imuhang anak, sa imong apo, sa imong uyab, sa imong asawa. Di ba? Dali naman kayo na. Mula ka ng blacklist. Wala gihapon na mga kaigsunan. Kay daghan kaayong magic din na. Trawa na itong imbestiga ni Senador Marcolita sa Blue Ribbon Committee. 2011, na-Asia's construction na daw. Pero ang iyahang supply mga higala, kawayan raglansang. Kisa to si Kirino ba to sa Pilikyo man tong sugod ato, tong giimbestiga? Kawayan raglansang. Unya kahuman, pag abot sa pila ka tuig mga higala, nahimo na siyang kanang kontraktor nga simento nagyog bakal ang gamit. Pagkahuman, nahimo na siya mga higalang A-contractor, A1 contractor,
kahuman nahimong triple A, nahimo na may galang quadruple, mao nang nakakontrata na og milyon-milyon mga higala nga proyekto gikan sa mga congressman. Pero ang atong duda din ha, gigamit siya, gipadako siya og tuyo para gamiton siya mga higala sa mga congressman. Oh, gihimo siyang suki. Di ba? Sir Roel Senior Diaz, good morning. Naglanog-lanog ang isyu sa masa sa may Lumikad Compound. Ayan. Oh, good morning. Ha? Kisa by birthday na to karon diri sa Lab Radio. Kisa marong birthday katong i-greet para dili lang bili nga litson ang handaon. No, 40 kilos gyud nga litson. Dito, good morning din na Kuya Wilson. Amo ang mga galang buotan nga station na manager. Wa ko kabalo kinsa mag-birthday. Pero naa siya giingon nga mag-birthday. Basta kasagaran na ba dili mo sultig kinsa ang nag-birthday, siya ra ba na? Siya. Diba? Tutoy ba to? Si Lansky maroon diyan siguro. Maoy nagkuan. Maoroy naglingko din ha, Lansky. Ma'am Rosalyn Lagundi, good morning. So, kini mga higalang issue ha, mura ba o diduso ta? Dili man masulti nato nga ang presidente mo'y nag-una ani. Dili masulti nato nga gituyo gyud ni siya mga higalag imbestiga sa ato ang pangulo, mauni nga nangabulabog sila. Di ba? O si Tutoy Bato ang duty karon. Kisa man rong birthday din na Tutoy Bato, nga maghanda man si kuan. Si Kuya Ricky Wilson din na. Kisa man rong birthday kaya to ang i-greet So, ang issue mga higala, unsay drive sa ato ang presidente nganong iyahaning giutingkay. Yan. Siyempre, wala na siya mahimo Daghan ng mga tao nagreklamo tungod kay naapektuhan sa baha nga daw ay nahimo mga higala ang si Kuya Ricky gyud ang nag-birthday. Aba, tugtugan sa Happy birthday din na boss Kuya Ricky Wilson. Wishing that you'll always see happy as can be. Have a happy, happy birthday. That is all that I can say. Sa tanan po nagsaulog siyang adlaw ng tawhan karong adlaw, happy birthday. Si Ma'am Elsa Cute din na sa may GSIS naka-check attendance. Butangan niyo yung address. Kay pagsugod sa ato ang rapol mga higala, amo nang ipangsulat ng inyong pangalan ug ang inyong address, tawagan mo. Alright, countdown. Okay. 40%, 45% na lang dahil paingon mga higala sa project nga budget. Okay, nahurot nag-ukob mga kaigsunan gikan sa mga congressman paingon ngadto sa uban pang mga buaya. Ato ni balikan unya human lamang pipila ka baga pahinomdom. At bahagi na ng pamilya. Yan ang turing ng mga pet owners sa kanilang mga alaga. Ngunit, regular ba nating naibibigay ang bakunang kailangan nila? Mula sa 235 na kaso ng rabies na naitala ng Department of Health noong 2020, ay naging 426 na kaso ito noong 2024 na nagpapakita na halos doble ang itinaas ng kaso ng rabies sa bansa. Lahat ng kasong ito noong 2024 ay namatay. 45% ng mga kasong naitala noong taong iyon ay dahil sa mga alagang hayop. Ang rabies ay isang nakamamatay na viral infection na nakaaapekto sa central nervous system ng tao na nakukuha mula sa infected na hayop sa pamamagitan ng kagat, kalmot, laway na dumikit sa sugat o laway na pumasok sa bibig, mata at ilong. Ang mga sintomas ng rabies sa tao ay lagnat, pananakit ng ulo, pamamaga o pamamanhid ng sugat, takot sa tubig at hangin, pagkairita o pagkabalisa, pagbabago sa pag-iisip at pagkaparalisa. Ang mga senyales naman ng rabies sa hayop ay pagbabago sa ugali, pagiging agresibo, labis na paglalaway, pagkaparalisa at pagkatakot sa tubig. Ito ay maaaring maiwasan kung mapababakunahan ang mga alagang hayop at huwag silang hahayaang gumala sa kalsada. Iwasan ding hawakan o lapitan ng hindi kilalang mga hayop.
Alamin kung may malawakang pagbabakuna ng mga aso sa inyong lugar at maging responsableng pet owner upang labanan ang nakamamatay na rabies. Isyu sa Masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Alright, balik na may gala din sa ito panagkuyog sa programa nga Isyu sa Masa. Samtang doon na 11 minutos ang nakalabay human ang alas 7 sa buntag. Now, ako ang i-greet na sila Arnold Bugas, Mario Santiago. Isyu sa Masa, nagapaminaw kanunay sa may Barangay Bukana. Si Gisnel Salaom, good morning. Yanel Supik, may buntag, Bagyo, Malagos, Bagyo District. Uy, bugnaw ron din na sa Malagos, Bagyo District. Bugnaw man ginandaan. Pero karong mga panahon na, mas bugnaw pag yun siguro. No? Mas bugnaw pa mga higala sa simod sa iring. Alright, 12 minutos sa mga alas 7 sa buntag na. Atong balikan. Ngano ang kini mga higalang house speaker nato nagpahilom-hilom. Siyempre, naminaw pa na mga higala. No? Gawas nga naminaw, nangandam na siya unsao niya paglusot. So murag, ang issue against the Vice President nag-shift na karon mga kaigsunan ngadto sa House Speaker. No? Nganong appeal ang House Speaker ani mga higala. Siyempre, siya ang leader sa House of Representatives. Siya mga higala ang dako o maimpluwensya nga congressman. And remember, ang budget mga bay, manukad yun na kanunay din sa House of Representatives. No? Na ay worst manggod din nga gimension mga kaigsuunan ni Congressman Tubit Yangko. No? Nga uphill pod mga kaigsunan ni Senador Mig Zubiri. Kanibang issue sa NEP, no? National Expenditure Program o SAGAA. Dinhi sila mga higala nagadula ang mga congressman. Sa proposed budget mga kaigsuunan, nindot kayo tanahon, pasadong-pasado siya. No? Pasadong-pasado. Pero, dunay himuon sila nga mga kabag-uhan o ramification mga higala pag-abot na sa actual budget ngadto sa GAA. Muna, atong wala to masabti nga sige ginayaw-yaw ni Tubit Yangko nga dapat ipagawas ang kini mga higalang kining minutes, minutes, mga proposal sa small committee nga nagatuki ani mga higalang GAA o national budget nato para may bawaan kung unsa dito ang naagrihan. Kay ang naagrihan dito sa small committee mga higala, paglagawas na ana sa BICAM, dili na mao. Ultimo ang proponent mga bay nga congressman, ang nag-sponsor nga congressman, dili na makaila, dili na makaila sa iyaha mga higalang gi-sponsoran nga House Bill para sa kining budget. Ngano man, daghan na kaayo gipang-usab mga kaigsunan nga wala siya makabalo. Wala makabalo ang daghang mga congressman. Only a few ang nakabalo. Kadturang giingon nila kuno nga big six nga mga atabs-atabs mga kaigsuunan ni tambaloslos. So mo na ang dakong problema. Sa NEP, National Expenditure Program, sa program, pasado siya. Nga naman, wa man kay makitaan mga higalang problema. Pag moingon dito nga, ang budget aning flood control project diri sa Baliwag, Bulacan, halimbawa, kay kusog kaayo ang sulog diri pag magbaha, ingon ani kadako 55 million, kay baga kaayo ang ato ang himuong concrete barrier sa mga kilid aron dili moawas. Pasadong-pasado sa technical working group during technical committee hearing sa small committee mga bay. So pagtanawa na sa small committee for allocation sa budget, okay kayo ni, pasado kayo ni. Pero
pag-abot na mga higala ngadto sa GAA, pang-usabo na. Ipang-realign na. No? Tanawa ra gud ang mga kulukoy. Gibutangan pag-blanco mga higala gipapirmahan sa presidente. Ang kulukoy pong presidente, nipirma po og blanco mga higala nga BICAM report. Usa man ang itabuan na sa tuwa pa, ang nagdula mga higala aning pundo, ang mga congressman. Diba? Sila ra mga higala ay nagdula-dula. And I do not believe na ilahan ni mga higalang gihimo para sa giingong nindot nga serbisyo publiko. Ilahan ning gipang manipula ang budget din na mga higala sa Kongreso. Tungod kay gusto sila nga mudako ang ilaha mga higalang masapi. Tanawa karon sa investigasyon ni Senador Rodante Marcoleta na ay daghang isyu ng buto. Dili kwalipikado nga kontraktor gipugos sa mga politiko mga higala nga mahimong kontraktor mo qualified. Di ay mga kontraktor nga natag among the 15 big contractors sa flood control project na hibawan nga wala di ay actual mga higala nga participation sa construction. Gigamit ra di ay ang ilang pangalan in a form of royalty sa mga congressman nga dunay construction firm or sa mga higala sa congressman nga dunay construction firm nga gusto mga higala maoy mo trabaho sa project. No? Mao na nagkalitsi-litsi ang mga infra project mga higala aning flood control. Di ba? Sa construction manggod. No? Naana siya yung mga qualifications ang tawag nato mga higala. Kung ikaw kontraktor, pila ang imuhang capitalization? No? Para atong gi-interview ni Senador Marcoleta, naana daw siya may galay 40 billion. Qualified daw siya sa 40 billion worth of construction. Nagsugod na siya to 2011, maligyag kawayan mga higala o gansang. Pausa, ingon na kapaspas ni dako ang iyaha mga higalang network niya sa construction. Gibuhi sa congressman Gigamit sa mga congressman. Di ba? Karon, naatay mga kategori na ay A1, A2, contractor, A3, niya quadruple. Kanang quadruple, di na basta-basta. Wala mahimo na mga higala o kanang mga dagko kayong proyekto with corresponding billions of worth sa kini mga higalang project. Multi-million, billions of worth sa kini nga project. Muna, kung si congressman, ang iyahang construction firm, gamay lang, wala pa'y qualification mga higala nga pwede aning dako kaayo nga project, mang royalty na siya anang mga kontraktor nga quadruple na. Ang lisensya na ilang gamiton pero ang magtrabaho mga higala ang iyahang construction. Ang iyahang construction firm. Ang atong pangutana karon, is it valid? Is it acceptable mga kaigsuunan? Sa akong tanaw na ay problema na. Nga naman, wala pa ka iya qualification nga muhupot, mupadagan, mo trabaho o ingon ana kadako nga proyekto. Karon ikaw mo'y nagpadagan ana tungod kay ang pangalan imuhang gigamit ang pangalan sa quadruple nga kontraktor. Usa man na? Di ba that is a clear case of circumvention? Mao bitaw ang imong construction firm wala pa matagai og quadruple ang accreditation. Tungod kay dili pa qualified na mo gunit og yung anak kadagkong proyekto. Karon, ikaw mo'y nagpadagan anang proyektuhan na kay ang lisensya nga imuhang gigamit, nag-royalty ka aning mga quadruple nga mga construction firm. Unsa man na? Di ba circumvention mga higala, klaro na sa ato ang balaod. Taon-taon, ato nang balikan, wala mga nipipila ka mga paahinomdom. Kalaro, kaibigan, kasama sa bahay at bahagi na ng pamilya. Yan ang turing ng mga pet owners sa kanilang mga alaga. Ngunit, regular ba nating naibibigay ang bakunang kailangan nila?
Mula sa 235 na kaso ng rabies na naitala ng Department of Health noong 2020, ay naging 426 na kaso ito noong 2024 na nagpapakita na halos doble ang itinaas ng kaso ng rabies sa bansa. Lahat ng kasong ito noong 2024 ay namatay. 45% ng mga kasong naitala noong taong iyon ay dahil sa mga alagang hayop. Ang rabies ay isang nakamamatay na viral infection na nakaaapekto sa central nervous system ng tao na nakukuha mula sa infected na hayop sa pamamagitan ng kagat, kalmot, laway na dumikit sa sugat o laway na pumasok sa bibig, mata at ilong. Ang mga sintomas ng rabies sa tao ay lagnat, pananakit ng ulo, pamamaga o pamamanhid ng sugat, takot sa tubig at hangin, pagkairita o pagkabalisa, pagbabago sa pag-iisip at pagkaparalisa. Ang mga senyales naman ng rabies sa hayop ay pagbabago sa ugali, pagiging agresibo, labis na paglalaway, pagkaparalisa at pagkatakot sa tubig. Ito ay maaaring maiwasan kung mapababakunahan ang mga alagang hayop at huwag silang hahayaang gumala sa kalsada. Iwasan ding hawakan o lapitan ng hindi kilalang mga hayop. Isyu sa Masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. I-memorize yan? Basic! Love Radio! Balik talaga na dili sa panagkuyog sa programa ng Isyu sa Masa. Sa 90.7 Love Radio, samtang nga doon na magala 22 minutos sa nikalabahing human ang alas 7 sa buntag. Now, ato nga balikan, apasumpay mga higala, paun sa gidula ning mga infra project, no? Nag-mention ta kaganiha nga naay mga accreditation, qualification ang matag kontraktor. Kaya di gawas manggudron sa investigasyon nga naay mga dili qualified supposedly nga mga kontraktor pero nakakuha mga higala o proyekto labi na ning infra sa kining flood control project. Taon sa ni na-award sa ilaha nga dili sila qualified na kontraktor. Halimbawa, ang requirements AAA, quadruple A, karon ang naka-take over mga higala, A1 contractor pa lang. Tungod kay ang A1 contractor ang nanagiya si congressman. Amigo ni congressman, relative si congressman, igsuon ni congressman, nakapangontrata mga higala. Pero kung tanaw nimo ang dokumento mga kaigsuunan, triple, quadruple na. Ang iyaha mga higalang level kay nang hiram og lisensya sa triple o quadruple nga mga contractor, in a form of royalty. Bayad sila og royalty. Siyempre, si congressman ang tawag sa imo ha. Quadruple. Ang ako ang igsoon ba, contractor ni, pero dili qualified mo bidding aning dako kayo nga proyekto karon. Kay bawal sa balaod. Pwede ba ato nang i-royalty ng imuhang lisensya din na? Ikaw karon nga quadruple, triple contractor ang kategory. Pairam ka permi oy. Di ba? Ang imo na lang mahirit din na. Pwede ba congressman kay dako man kaayo na bilyon man na nga project, pwede ba matagaan po minimo din ha og kwan? Unsa ni pwede ba mi makasabkon din na bisan og mga kwan lang, mga 500 million lang. Sige. Basta ang kanang imong lisensya amo nang gamiton mo na gamiton sa kong igsuon. Okay, dili man ni pwede ang ako ang kwan igsuon pa mangontrata og ginani kadako. So sige, sabko na lang. Anya, bayad po mig royalty sa imo ha. Ana na mga higala ang style na karon. Ang pangutana. Because this is a category. A category mga kaigsuonan nga kwalifikasyon sab, no? Sa pagdawat mga higala aning mga proyekto infrastruktura sa gobyerno. Karon ang nagtrabaho ana mga higala nga project supposedly quadruple, meaning dili lang ni ang amount mga higala ang consideration dinhi. It involves the experience, the capacity to construct. Di ba? Kasagara mga triple, quadruple required sila may higala na ana sila mga boring machine. Ikaw kay boring machine di ka pwede. Halimbawa lang ba? So kani karong nagtrabaho anang supposedly ang magtrabaho quadruple o triple contractor, ang nagtrabaho mga higala, iwan contractor lang. Iwan ko kung anong mangyari dyan.
iwan kontraktor ang nagtrabaho. So meaning, kanang nagtrabaho din na wala pa na kapasidad. Kulang pa nag-experience, wala pa na makaabot ang iyaha mga higalang capitalization sa gi-required sa balaod. Pero nganong nakapangontrata siya? Tungod ani mga higalang giingon nato nga circumvention sa balaod. Tanawa na din nakasagaran din ng mga construction nga iya sa mga congressman. Royalty na. So ang nahimo karong makaluluoy ang tag-iya sa lisensya. Gamay ra kay na income, mao paroy na ipit mga higala aning nahisgutan nga kontrobersya. Kasi siyempre kini mga triple, quadruple. Wa man kay mahimo congressman mo tawag sa imo pa kuan na tana, royalty hata nang imo ha din ng lisensya nimo. Kay hatag ko ni sa kung iso ni kay dako kayo ni. Ang imo na lang yung mahilig nila kung pwede ba matagaan pod minimum musabkon lang mi din na bisag mga 500 million kung. Sige, kuan lang 300 million lang inyo ha. Okay, gamay na lang akong bahinon sa igsuon ani kung maabot mo 500 million. Sige. 300 million worth lang sabkon ka diya. Pero ang imong lisensya mo gamito na mo kay di man qualified akong igsuon kay iwan ra man ning iyahang estado pa. Ang requirements ani nga construction kani nga proyekto quadruple. Quadruple. So, mao na ang mamahimong arrangement. Mao na nga daghang palpak mga higala ang proyekto gawas nga gikurakot ang pondo mga higala experience-wise. Ang pangalan lang maoy quadruple pero ang nagtrabaho pol mga higala dili qualified. Diba? Ang nagtrabaho pol. Pero tanawon ni mo sa record, kuyaw ni, nilnig ni, quadruple ni, triple ni. Pero ang nagtrabaho actual sa proyekto, pol mga higala, dili siya qualified tungod kay dili pa siya quadruple o triple nga kontraktor. Triple A, quadruple A. Di ba? Pol. Ngano man sila mangyod? Kay didto na musulod mga higala ang korupsyon. Didto na musulod kanang ginaistorya ni Senador Ping Lacson nga bahinay og ni Mayor Magalong. Didto na musulod. Pila bagay bahinay? No? Ang bahinay mga higala matod pa ni Baguio City Mayor Magalong. 30% kang Romualdez. 10% na lang sa kontraktor. 5% sa district congressman, pareha aning big 6, nga ginapanghambog ni Romualdez. Ang implementing agency mga higala, Department of Public Works and Highways, 5% mura bahin-bahino ni district engineer, ni tawag na to mga higalag director ug uban pa din mga opisyalis sa Department of Public Works and Highways. So mapaingon mga kaigsuonan nga pondo ngadto sa actual nga project is only 45%. Mao na ang kang Magalong. Si Lacson lahi pod. Naapod siya 40% na lang gyud ang nipaingon sa project. Kay dako kayong tigbas mga higala ang mga congressman. Ay kang bata ta. Now, ang resulta ani matod pa ni Mayor Magalong. Tungod aning 45% na lang sa pundo mo paingon ngadto sa project. Ang resulta sa flood control kuno mga higala, no? 5% na lang ang bakal. Ang pundo para sa bakal, 15% na lang ang pundo mga higala, alang sa simento. China pa gyud ang simento, dili pa gyud San Miguel cement mga higala o Kaha Hunsen. Kato pag yung China kay barato ra. Unya ang yuta mga higala 80% matod ni Mayor Magalong. So ang kanang construction ang ginapalaman di ay puro na lang yuta, kabkab dito, kabkab diri, maoy itabon, kabilan lang mga higala og simento o gagmay kaayong bakal kay gamay na lang kay porsyento mga higalang nahibilin,
flood control na. Ha? Flood control na. Oh. Pag-abot mga higalas baha, dagko kayong lusok sa ulan, tuan na. Ha? Disgrasya na ang flood control. Oh. Worst, tungod kay naapagyod mga higalay, mga ghost project ning mga panuhak nga mga congressman o taga DPWH nga gihimo. Sa ghost project? Naay project, naas papel. Gi-implement sa papel. Gidawat sa DPWH sa papel. Pero ang tinuod, matod pas presidente, bisag usa ka haloblak, wala mga higala. Ghost project. May panang ghost. Kay magparamdam pa. Kaniwa yun tayo naramdaman aning mga proyektuhan ni mga higala. Mauni, trabaho sa DPWH o ni tambalos-los din sa Kongreso mga kaigsunan. Karon ang panuhak, nagpahilom-hilom lang. Nagpahilom-hilom. Nangonsulta niya yung mga bright na abogado siguro, unsaon niya pagdepensa, na nag-full swing na ang investigation, nilihis na mga higala gikan sa vice-presidente. Human naman ang vice-presidente, ikaw na po tambalos-los karon ang lungsan aning isyuhan ni. Ikaw na po ang malungsan ani. Now, di ay mga binayran media mga higala sa mga tambalos-los na congressman o sa Malacanang. Ingon pa siya, barking in a room tree daw ang mga DDS. Kay ang ato ako ng mga higalang commissioner, nga si Kuan, kining commissioner na to sa Commission on Audit mga higalang si Mario Lipana, nga iyang asawa nakakuha po mga higala og kontrata gikan sa kining gikan sa mga congressman sa DPWH aning flood control project, appointed pa daw na sa time ni Digong. Siya nga mali mana. Iyan ang gibaliktad ng istorya. Kana si Mario Lipana, appointed tao man ni Digong. Na ay conflict of interest kaya ang iyang asawa contractor po o flood control project. Ilan na pong giduhig mga higala. Pero di are, atong klarohon. Kana si Lipana, tinuod na. Panahon pa na ni Digong because ang kana magungkuha, kana mga commissioner mga higala, naagin na sila exact term. Dili na sila dependent sa kining capricious, whimsical, capricious sa mga appointing authority like the president mga kaigsunan. Naagin na sila term. Pareha sa ombudsman, 6 years. So, dili pwede sa pawaon kung dili ini mo siya i-impeach because ang kana mga higala mga commissioner, among those impeachable officers, enshrined in our Constitution. And there were 33 impeachable officers, mga kaigsunan, nga gi-enumerate ang ato ang batakang balaod. Ugusa din ang commissioner mga higala sa Commission on Audit. So, dili na mo siya matanggal. Bisang nagbago ng presidente, dili pwede tanggalon sa bagong presidente tungod kay naa siya term limit. Dili siya mga higala dependent. Ang iyang employment, dili mga kaigsuunan, trust and confidence. It is fixed by law. There is a law that fixes his term. Walang dili ka pwede mo tanggal sa bisag presidente ka unless he is being removed, mga kaigsunan, through impeachment. So, karon, kani silipanan, ang iyang asawa nakakontrata po mga higalag flood control project, dako po, milyon-milyon po. Ingon na nirong mga, kining mga pidhak na mga media, mga higala ni tambalos-los o sa ato ang Malacanang, na, bloody daw ang mga akusasyon. Nagpatakal ang nagpaghot ang mga dilis. Ay, paminaw. Ang issue din dili appointment. Labaw na nga ang issue, dili may tungod kung kanus-a o kinsa ang nag-appoint ni Lipana. Ang issue din conflict of interest. Nga si Lipana, as COA commissioner, ang iyang asawa nangontrata nga supposedly ang COA naga-double check
nagaimbestiga aning mga kontrobersyal mga higala nga mga proyekto bisag wala pa makontrobersyal, ang COA mga higala mo imbestiga na kung tinuod ba religiously, faithfully complied with ang kini mga higalang proyekto subay sa kwarta o pundo nga gigahin sa ato ang gobyerno. Mao na trabaho din sa COA. Now, karon to argue ani mga higalang iyahang kulom nga way klaro, kundi tamubasa murag wa mga higala gyud mubasa iyang kulom. To argue ang issue dinhi, sa ako nang na-mention, dili ang appointment nga si Digong before pa the administration. Ang issue din ni mga higala nga during Marcos administration nakakuha og kontrata si Mrs. Lipana nga ang iyahang bana incumbent commissioner pa sa Commission on Audit. Kano sa man nakakuha si Mrs. Lipana og kontrata mga higala ng flood control? Di ba during Marcos administration? Supposedly, na ang mga higalay ahensya sa gobyerno, like siguro mga senador, mga taga-DPWH, musulti nga ito kang Lipana. Uy, bawal na ma'am, kay incumbent COA commissioner ang imuhang bana. Bawal na. Ang panghitabo nga conflict of interest mga kaigsuunan nahitabo dili during sa Duterte administration nga maunay issue conflict of interest, nahitabo siya during Marcos administration. Between 2023 to 2025 budget mga higala, that is the length mga kaigsuunan, no, sa kining gitawag nato og flood control project controversy. Now, pausan yung masulti nga saypa na pod si Duterte ana. Sayop si Duterte kay during his term na appoint si Lipana. That is not the issue. Mo ni nakabahog tik-tik ani mga binayran, mga pidhak na media, mga higala sa mga congressman o sa kining Malacañang. Kini mga pidhak ba? Magpataka lang mga higala og istorya. Ilihis ang tinuod nga issue. Ang issue is not about appointment. It is about conflict of interest that exists during Marcos administration, not during Duterte administration. Dinha ang naay problema mga kaigsuunan. Wala gyud mo laing nahuna-hunaan dinha. Sige na lang gyud mo pahid ngadto kang Digong o sa iyahang administration aron madaot si Inday Sara ngadto sa mga Pilipino. Ang atong gisgutan diri, conflict of interest. Nangontrata ang asawa, samtang sitting incumbent COA commissioner ang iyang bana. Kano siya na naitabo? Di ba naitabo na during Marcos administration? Wala na naitabo ang conflict of interest during Duterte administration. Anong imo mang idohigdas Digong o ang iyang administrasyon? Pagka na lang mga kaigsunan, no? Ambot asang utok aning mga tawhana ni burag naa siguro slubot siguro gisuksok ang utok ani. Di ba? Conflict of interest ang atong issue din eh. Kano saan nagka-conflict of interest? Di ba during Marcos administration kay gihatagan sa kontrata aning mga congressman. Ang purpose karon taw-taw nganong gitagaan na sa kontrata ato na mga galang salsalon human lamang ang pipila ka mga pahinumdum. Issue sa masa. Issue sa masa.
sa bahay para masigurong walang itong dalang sakit tulad ng cholera. Ito ang mga pwedeng gawin. Pakuluin ang tubig ng 2 minuto para patayin ang mikrobyo. Takpan at hayaan lumamig, saka isalin sa malinis na lalagyan. O maglagay ng tabletang chlorine sa tubig at sundin ang tamang paggamit nito. Pwedeng magkaroon ng amoy o lasang kemikal ang tubig, pero malinis pa rin ito at ligtas inumin. Inumin ligtas, tayo ang lunas. Isang paalala mula sa Department of Health. Isyu sa Masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Alright, balik na may gala din sa ito panagkuyog sa programa ng Isyu sa Masa. Samtang doon na may gala 41 minutos. Ang nakalabay human ng alas 7 sa buntag. By the way, tugtis ako ninyo ang ating bayaon nato ni ito ang mga nagapag-greet no, sa ato sila Ray Vina Balyo Cloma na minaw sa may Katalunan Pequeño. Ayan, butangag address nindot na kay para inigsulat na mo sa inyohang kuan kining kuan entry ninyo na ay address niya matawagan mo kay na may pangalan sa Messenger, matawagan mo no, magtawag sa inyo ang Love Radio. Lo Divina Tampos Lotrago, good morning din na si Jonel Palar. Good morning, minaw sa may Kabunbun Malabog. Lloyd Sakokibo, nagtanaw si paring Romel de los Reyes. Good morning din na. No, oy si Cherry Midel, asa man niron si maming nagtanaw. Jaime Balneg, good morning. Si Maris de la Cruz, avid fan kayo mi sa imuhang program June. Mao siguro gidali-dali nilag impeach si Sara kay kabalo si Tambalos-los o mga congressman nga mabisto ang ilahang corruption sa flood control. Yan, no, si Juniora Abodrok. Hello Kuya John Bers, good morning. And to your listeners, butangig address, Rosendo Cabrera, good morning sa iyang asawa, gwapa, from Baganga, Davao Oriental. Gwapa mo ginapirmi atong asawa. Bisag apiki og dagway atong asawa, gwapa gyud na kay gipakaslan god, di ba? Kuya John Cordoba din good morning. O sa tanan mga listeners sa Katalunan Grande. Si Esther Hunasan Cabrera, good morning po. Si Militon Llamos, maayo nga buntag. Raul Wenceslao, di adapita sa may Balyok. Talumo District magyapon ng Balyok. Good morning sa inyo adina. Kinsa pa ba? Rodrigo Escalante, no? Waswasi nagtaman. Ariel Tanawon sa may Dika Talumo. Good morning. Naglanog-lanog ang isyu sa masa sa may Dika Talumo. Utro po ng Dika Talumo. Bantay-bantay mo din na. Kay wa po na klaro ng construction anak din na. Mga sapa. Gibutangag unit. Hilnga ginagay na inyong unit din na. Kung wa ba na magtungtong sa sapa. Mikey 21. Good morning. Watching from Situbal, Portugal. Shout out sa ako ang family din na sa Icolan, Davao City. Oy, si Cass Nuni Piroy, good morning din na Cass, Rose Lucas, mayong buntag, solid listeners sa may Sirib, Kalinan. Daghana na itong mga diri, nagpamimbro din. Raymond Dave Manuta, good morning. Mila Manuta Ramos, yang mama, nagluto og sudan para pamaha from Budbud, Bunawan. No? Alright, kaning inyong ubang nga mga greetings, no? Ato aning kuanon ining balikan pa unya no, daghan pa mga greetings diri gud mga igala. Si kinsa pa ba ning uban dire no, taud-taud lang si Militon Llamos manaman ni Juniora Abudrok Katalunan Grande ang iyahang location. Ayan alright, doon na mga igala 45 minutos sa nikalabay human ang alas 7 sa buntag. Now nag-mention ko kaganiha nga ato ang mga higalan ning salsalon nganong naitabo without considering the issue of conflict of interest nganong nahitabo nga natagaag proyekto ang asawa ni COA Commissioner ngano
ilahan ng gihatagan mga higala o proyekto, kay siguro si commissioner na ay nasilip na mga higala. Di ba? Pwede sila i-blackmail ni commissioner. Dili ninyo na tagaan na o project ang ako ang asawa. Ha? Daghan na ba kayo mo o proyekto nga? Ha? Pertig yung dakuag yung atraso sa ato ang balaod sa kuwa. Way klaro nga mga proyekto. So, aron dili na mukya-kya si kuwa. Aron si kuwa dili na mag-imbestiga. Aron diya sa kuwa, good kaayo ang ato ang mga project. Tagaan tana ang iyang asawa og milyon-milyon po nga project, flood control project pod, para damay-damay tang tanan kung mga bistuta. Para si kuwa, mutabang yun na sa tua og saliping aning mga issue. Mutabang yun na og protektar sa tua against aning mga issue, kay apil man pod ang iyang asawa nakadawat man pod mga higala og project. Ayan, ha? So meaning, no, dili ni basta-basta mga higala nga sindikato. Di ba? Kay involved na mga kaigsunan, ang COA, ang Congress, DPWH, mga local officials o kontraktor. O dili na ni basta-basta mga higala. Tama tong sugyot sa congressman sa Zamboanga nga kung mapamatudaan i-firing squad. Tungod kay grabe ni kalalong mga kaigsunan nga sindikato. How about Dinas Davao del Sur? Kumusta na mga flood control project Dinas Davao del Sur? Ngawa po daw mga higalay, klaro na diyan flood control project din ha? Sige lang. Kay, ato po na mga higalang gahinan og panahon. No? Gahinan tanag panahon. O kanang uban pa ninyo din ang mga flood control project. For the meantime, ato lang una mga higalang isentro din hikaron kung unsa ang diskutiran, gituki mga higala, gibuki karon sa Blue Ribbon Committee sa ato ang Senado. Now, naghisgot ko kaganiha nga medyo lalom-lalom na gyud ni mga higala ning sindikatuhan ni. Kay ang ahensya sa gobyerno nga gitahasan para mag-imbestiga to check whether or not the project mga higala was religiously complied with by the contractor and the Department of Public Works and Highways, sila naman di ay mga higala ay apil. Kunay bans naman di ay hinuon sila. So mauna ay dako kaayo karong problema. Truly infiltrated na gyud ta aning mga corrupt public officials. Mo na nga ato ang mga higalang sapi, wala na gyud, no? Diretso na gyud mga higala sa ilahang bulsa. Tanawa na ang DP mga higala nagpagawas og report nga nahuman na ang proyekto, unya ang proyekto ghost di ay wala, di ay non-existent, di ay mga kaigsunan. Wala di ay proyekto niya ningon ang DP. Okay kaayo ang proyekto oy. Nindot kaayo. Igo na di mga panuhak siguro na groundbreaking. Kahumaw groundbreaking. Wala na mga higalay, mga subsequent construction works nga gihimo sa naisgutan nga proyekto. So sana binuwang kayo na. Gibinuwangan ninyo ang mga tao. Gipinuwangan yung kwarta sa mga tao. Di ang mga higalay kuwa. Nga dapat iyaha mga higalang kisa may dapat moingon nga ayaw dawata ang proyekto. Di ba dapat, ang asawa mismo, no? Dapat iyang i-restrict ang iyang sarili because ang iyahang bana during the previous administration naana din ha. And it is not by appointment. It was by mga kaigsunan, not by appointment but by term. No? Term ang COA Commissioner mga higala. Taon-taon, ato aning balikan ha. Kay importante kay ning masabtan pag-ayo, maedukar ang ato ang magkaigsunang naminaw, labot ani mga higalang kontrobersiya. Kalaro, kaibigan, kasama sa bahay at bahagi na ng pamilya. Yan ang turing ng mga pet owners sa kanilang mga alaga. Ngunit, regular ba nating naibibigay ang bakunang kailangan nila? Mula sa 235 na kaso ng rabies na naitala ng Department of Health noong 2020, ay naging 426 na kaso ito noong 2024 na nagpapakita na halos doble ang itinaas ng kaso ng rabies sa bansa.
Lahat ng kasong ito noong 2024 ay namatay. 45% ng mga kasong naitala noong taong iyon ay dahil sa mga alagang hayop. Ang rabies ay isang nakamamatay na viral infection na nakaaapekto sa central nervous system ng tao na nakukuha mula sa infected na hayop sa pamamagitan ng kagat, kalmot, laway... Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Daw katawanan ni mga higala ning istoryahan ni. Pero dili ni mga higala ang ayang pasayloon. Dili ni pwede nato daw katawanan, no? Kay ang mga ahensya mga higala gitahasan nga mag-double check sa mga proyekto. Apil naman di ay mga higala nga nakaon sa mga sindikato. This is a sad reality. Kaya kung ingon ani mga higala na ang ato ang sistema, makakonkluta nga systemic na gyud ang corruption. Ang DPWH, di ba? Ang DPWH mga higala na ana sila gitawag og Quality Assurance Unit. Mao'y mag-check. Gikan sa mga materialis sa structure mga higala kung nasunod ba na ana ang DPWH. Paunsa nakalutsar mga higala niingon nga nahumana ang proyekto. Nga wa man di ay sila dito'y nalili kay wa may construction actual nga nahitabo. Wala niingon karon si Senador Alan Peter Cayetano, kining naisgutang mga opisyal sa Department of Public Works and Highways dapat kasuhan na ni. Kay klaro na kayo, no? Di ka basta-basta kanang ilahang Quality Assurance Unit na ug di kamuhatag na kontraktor ka, patay kang bata ka. Bisag unsa ka quality ang imuha mga higalang materialis nga gigamit din sa construction, bisag pasar na siya ug ibagsak na ani may galang Quality Assurance Unit sa kining DPWH, patay ka din na. Balbag na po kag balik. Kauman, buhos na po ka, ingno na po ka, wa ka pasar, balbag na po ka. Di mahuman-human ang imuhang proyekto, hangto di ka muhatag og talay nila mga higala. Inguna na sila kasalbahis din na. Inguna na kasalbahis, inguna na sila kayawa mga higala pag abot sa pangwarta. Kahuman, sibat-sibatan ka na yun, di ka tubangon. Yan kontraktor, nakaloon mga higala sa bangko, parte na kuag loan. Nahurot na binalbag, kaya mo pasar ang materialis mga higala. Pero kung mutalay ka, bisam pa o puro yuta na din ang imuhang himuon din pasar na mga kaigsuunan. Yun ana na sila na kadimunyo pag abot mga higala sa kwarta. Mga hudas kayo na. Wala ninyong karon si Senador Alan Peter Cayetano, kasuhan tanani. Kay klaro na kayo ni. Di ba? Kanang inyong style nga magic din ayaw na. Tama na sila, kanang gitawag nila Quality Assurance Unit. Ang pangutana, how come nga nakaingon ang DPWH nga okay na ang project? Unya kauman wala di ay. Okay na ang project, kauman dili di ay. No? Pausan mo na nasulti. Kay gidrawing lang sa DPWH mga higala. Nganong gidrawing man? Mausugo ni congressman Duwi nga lang na ninyo din na. Kay kung atuan ng himuon na gamay na kayo ang amo ang makikbak. Duwi nga. Kami na bahala na. Mao na ron si Tambaloslos nagpahilom-hilom, nagpitok-pitok ang mata mga higala ug unsao na niya paglusot na rong isyu Kay hasta ni si Saldico, mao na ni contractors gobyerno sukad pa kaniadto. Halos tanan. Laptop sa DepEd, normally during COVID, usa pala din na may gala, mga construction, karon flood control. Bicol party list lang ni mga kaigsunan, pero nagtama o taman sa ginhawa.
Parte na daghana ni kwarta ni si Saldico. Kuyog ng iyahang uban pa din ng mga alipuris mga higala nga mga congressman. Muyukbo, mangyog ka. Kaya di ka taga budget, appropriation ko na. Di ba? Chairman sa appropriation. Di ka taga budget. Yukbo ka. Yukbo. Kung sa ingon ni Kwan, di pa isang at controversial mga higala ni Marcolita. 5 lamang na probinsya ang napagtuunan doon sa flood-prone provinces na yon. At ang napagtuunan po ninyo, wala po doon sa listahan na yon, is Cebu Province, 414 projects. Isabela, wala din po doon, 341 flood control projects. Albay, 273 flood control projects. Wala din po sa listahan yon. Leyte. Ba't ka napatingin sa akin, Senator Mix? Leyte. Wala din po sa listahan. 262 projects. Senator ba, Tarlac kasama kaya okay lang naman. Kasi pareho kaming Tarlac eh. 258 lang. Kung ikukumpara sa Cebu na 440. Camarines Sur, wala po. Camarines Sur, wala. 252 projects. What is the logic? Ayan. Naay mga project mga higala na wala sa listahan. Usa ni siya nga mga project. Giunsa ni pag hukus-pukus mga kaigsunan. Muna usa sa mga sentro pod karon sa investigasyon sa Blue Ribbon Committee mga higala. Grabe gyud, sinampang kong yung taman sa ginhawa ni mga panuhak ng mga congressman ang pundo na to. Di sinampang kong yun. Di sinampang kong yun ang pundo. Mauna, di na yun dapat mga higala tantanan ng investigasyon na ni. Kay mauna ni. Sige mo, pangita ng 125 million na confidential fund ni Inday Sara nga inyong ipasangil nga iyahag idlom, kamo raman din na bilyon-bilyon man din ang inyo din ang ipang-idlom mga panuhak dagko ng mga congressman na ni. Mike Adriano, good morning din na. 4.5 billion ang intelligence fund ni BBM. Wayne Cabalo. Unsay na itabo. Kana. Utro po na. Pero kita nakasintro karon mga higala dinhi sa flood control. Na substandard, ghost, wala gyud. Non-existent gyud siya. Mauni dako kaayo mga higala nga tamparos karon. Si Tambalos-los nagpahilom-hilom. Nagpitok-pitok ang mata usaon na niya. Tao man magpagawas na po na rong Okta Research o survey mga higala, nga nag-una na gyud si Tambalos-los sa survey. Ang Okta Research, maghimo na po na rong table survey nga si Tambalos-los. Taas na kayo ang popularity o trust rating sa mga Pilipino. Despite ani mga higalang grabe ka iskandalos na issue sa flood control project. Mutuo pa mo anang Okta Research. Ginoo ko. Daghan na mga higala mo na research mo na research firm mga higala nga why research siguro. Ang giingon niya nga manaog nga mga senador ang mga manaog nga senador nga pildi. Ang giingon niya nga mapildi senador na naog. Munay na katambalos-los. Diba? So, kini mga higala ang issue karon. Mauni maka tuok yun siguro kang Tambalos-los. Ingon-ingon pa, hindi dapat nakawin ang pera ng bayan kasi para yan sa mga mamamayan. Ang may-ari niyan, ang taong bayan. Pagkakuyaw mga higala mo istorya. Pero kung imbestigahon,
siya man di ay ang number 1 suspect. Dagway pa lang mga higala, suspect na. Ha? No. Ato ni mga higalang subaybayan. Ha? Kaning investigasyon na ni. Now, sa laing bahin, ha? Kaning, ato ning balikan na be, kaning kang Lipana ba? No? Dili man mabasol nimo si Commissioner Lipana. Nga wa siya muluwat sa katungdanan, nya nangontrata ang iyahang asawa, no? Tungod kay si Lipana, sako nang nahisgutan kaganiya, ang iyahang term fixed by law. Oh, kano sa siya mahuman fixed by law. Ang problema din kay ang iyang asawa nidawat og kontrata sa flood control nga ang iyahang bana nakabalo siya nga commissioner sa COA. Mao na'y problema din na. Conflict of interest. Di ba? E matod pa sa mga Tagalog, kahit papano, commissioner yung husband mo Tapos ikaw, nangungontrata ka ng flood control project. Ano bang ibig sabihin yan? Ha? Can the COA still investigate? Aning mga proyekto mga higala sa gobyerno na diin sila gitask ubos sa ato ang balaod, gimanduan ubos sa ato ang batakang balaod nga magsusi sila ani mga higala mga proyekto sa ato ang gobyerno. Unya karon usa oro ra pagsusi ana kung ang imong asawa mao'y nagtrabaho anang proyekto na moingon jud ka perme okay kayo alang-alang daoto na nimo imong asawa. Outside di kulambo ka, di ba? Di ba? Tistingin na ninyo nagdaot-daot yung asawa, di ba? Outside di kulambo. Worst, kung ilisdan pa yung ka ni pare. Patay ka din na. May buntag din na, kang big-big og Paul. Usayahang mga angels. Nga damol ang bulbol. Damol ang bulbol. Why, pakpak. Damol lang ang bulbol. Paborito din na sa mga PUG driver. Kamong mga PUG driver din na nga mahilig mo ng mga chicks din na dinha na gyud na mahurot ng halin sa herbal. Dinha na mahurot ang halin sa herbal, patay ka din na. Kanang mga extravagance activity ninyo din na hurot yung halin ninyo sa herbal, patay ka din. Now, nanong allow man pod ni sa DPWH. Ang asawa mga higala ni Lipana nga makakuha og kontrata. Sa Bids and Awards Committee, nganong gialaw? Sa mga congressman nga miyembro din na, nganong gialaw? Tungod kay siguro sa ilang huna-huna mga higala, may nang i-appeal nato diri ang asawa ni Lipana, matagaan na to siya po og project para dili na nila imbestigahoning ato ang gipangkurakot nga mga proyekto sa flood control. Wala. Dili na ta imbestigahon kay ato namang kauban kunaybans naman nato ang asawa ni Lipana. Di na ta imbestigahon kay kung imbestigahon ta si Lipana nagapilapil pangontrata conflict of interest damay ang iyahang bana, di ba? So i-appeal nimo si Lipana para smooth sailing ang ilaha mga higalang korupsyon. Maunay na itabo si Lipana pod nga naong po kwarta mga higala, naghakab-hakab pod anang construction kay og di siya bayaran, iyang ipitod, paipit siyang bana, ipaimbestiga na mga trabaho nila din na. Bayad yung kapirmi kang Lipana, anang iyahang construction, na iyahang gikontrata. Di ba? Dili, pwede bitin-bitino na nimong bayad na, di ba? So, maunay na itabo. Si Lipana, gitagaan mga higalag milyon-milyon pod na kontrata anang flood control para dili na, or ilahang sugoon nga, Lipana, nabakay appeal dire, imong bana ba? Ayaw na nag-ipakwan. No? Tabang siya din na og dipinsaan ng mga palpak na to nga mga construction. Tabang siya. Ayaw gid siya pa imbestigaha ana ha. Ana na din ang naitabo. So si Lipana
og ang kuwa mga higala. Why na-report nga ingon ana. So that is also an impeachable offense. Ha? Impeach ta. Di man pwede nimo ang impeachable officer mga higala, di man pwede nimo filean og criminal case kung dili siya ma-remove sa iyahang pwesto. Ang asawa pwede mapailan og kriminal kay dili man na siya mga higala impeachable officer ang asawa, ang bana raman. So, pwede pailan siya og impeachment. Kay nganong wa siya makaimbestiga aning mga proyekto ha nga ubos sa balaod, dunay mandato nga kinahanglan ang COA magsusi aning mga government-funded project so that the government shall have a knowledge mga higala whether or not the project was faithfully and religiously complied with by the contractor or by other government agency. Karon ang DPWH nakabalo man pud mo nga kani mga higalang asawa ni Lipana, ha? Asawa gyud ni siyang tinuod. Nganong inyo man pud nang gipasulo din haan ng bidding? Nganong inyo mang gitagaan? Siguro makadipinsa mga higalang DPWH nga naamanggoy instruction god si congressman. Naamanggoy instruction sa Bids and Awards Committee nga kinahanglan tagaan god siya project para dili mga bulabog ning ilahang trabaho sa flood control nga mga kabuang. Oh, para dili na kini maimbestigahan sa COA. So, mao na ang nahimo karon mga higalang set up ana. Mabulgar man ginapagabot ito sa Blue Ribbon Committee. No? How come nga silipana mga higala na tagaan og proyekto? What is the intention sa Bids and Awards Committee nga tagaan siya mga higala? Di ba? To protect their personal interest. Karong taon, ha? Kay ang ato ang mga higalang DPWH Secretary nga si Manuel Bunuan, nagsulti nga wala daw mga higalay master plan ang Duterte administration, particularmente na si Mark Villar, senador na karon mga higala, nga gisubmit sa ilaha aron nga maoy pagasundon sa flood control project. Kaya ang ilaha kunong gisunod ang master plan pa sa Aquino administration ni Engineer Singson, Rogelio Singson pa daw. No? So, ingon, imuha siyang sabdo, sabay sabot niya. Ha? Nga dili na updated ang master plan nga ilahang gisunod. Ang atong pangutana din mga higala, nganong inyo manang gipatuman nga wala man di ay mo'y klaro nga master plan. Karon, nangasunog mo din inyong pasanginlan na pod ang Duterte administration nga walay gi-turn over nga master plan. No? Dili mo na pwede magprosita og mga project nga way master plan. Ha? Kaya kung maghimo ta og proyekto karon nga dili na siya sakop mga higala sa master plan pag-abot sa panahon, palpak na nga proyekto. So na ta mo proceed og mga project, especially kani mga higalang infrastructure, it must be in accordance with the master plan. Subot pasabot, dapat doon na mga higalay master plan. Kung walay master plan, maghimo og master plan ang gobyerno para maoy pagasundon ana mga higalang infra projects. Taod-taod, palabman ta pa ni mga bahay, human lamang pipila ka mga pahinomdom.
kalaro, kaibigan, kasama sa bahay at bahagi na ng pamilya. Yan ang turing ng mga pet owners sa kanilang mga alaga. Ngunit, regular ba nating naibibigay ang bakunang kailangan nila? Mula sa 235 na kaso ng rabies na naitala ng Department of Health noong 2020, ay naging 426 na kaso ito noong 2024 na nagpapakita na halos doble ang itinaas ng kaso ng rabies sa bansa. Lahat ng kasong ito noong 2024 ay namatay. 45% ng mga kasong naitala noong taong iyon ay dahil sa mga alagang hayop. Ang rabies ay isang nakamamatay na viral infection na nakaaapekto sa central nervous system ng tao na nakukuha mula sa infected na hayop sa pamamagitan ng kagat, kalmot, laway na dumikit sa sugat o laway na pumasok sa bibig, mata at ilong. Ang mga sintomas ng rabies sa tao ay lagnat, pananakit ng ulo, pamamaga o pamamanhid ng sugat, takot sa tubig at hangin, pagkairita o pagkabalisa, pagbabago sa pag-iisip at pagkaparalisa. Ang mga senyales naman ng rabies sa hayop ay pagbabago sa ugali, pagiging agresibo, labis na paglalaway, pagkaparalisa at pagkatakot sa tubig. Magandang umaga sa ating lahat. Narito ang update ukol sa maging lagay ng ating panahon. Patuloy pa rin makakaranas ng mga pagulan yung malaking bahagi ng ating bansa dulot ng low pressure area at ng habagat. Kaninang alas 3, yung LPA na minomonitor natin ay huling namataan sa layong 150 kilometers silangan ng Baler, Aurora. Generally, kikilos po ito pakanluran at ngayong araw, ina-expect natin na tatawid ito dito sa ating kalupaan, mainly over dito sa area ng Central Luzon. And magre-emerge ito or tatahakin po nito yung West Philippine Sea, posible po yan mamayang gabi or bukas ng madaling araw. And tumataas na din po yung chance nito na ma-develop at maging isang ganap na bagyo within 24 hours. So most likely, ina-expect po natin kapag itong LPA na ito ay nandito na sa area ng West Philippine Sea, ay mabilis po yung magiging development nito into a tropical depression. Ngunit hindi rin po natin nire-roll out yung possibility na bago man po nito tahakin etong kalupaan ay ma-develop na po ito as a bagyo. So possible po earliest development natin as a tropical depression is ngayong araw. And ina-expect po natin kapag ito ay naging isang ganap na bagyo na ngayong araw, ay magtataas po tayo agad ng wind signals dito sa ilang area ng northern at central Luzon. So patuloy lamang pong mag-antabay sa updates na ipapalabas ng Pag-asa. And bukod po dito, kahit man as a bagyo or as a low pressure area, expect po natin for today na significant po yung rainfall or yung mga pag-ulan na dadalhin nitong weather system na ito dito sa malaking bahagi ng Luzon ngayong araw. So doble ingat po para sa ating mga kababayan sa posibilidad ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Samantala, ang habagat naman patuloy din magdudulot ng mga pag-ulan ngayong araw, lalong-lalo na dito sa western section ng Luzon, ng southern Luzon, Visayas at Mindanao. So muli po, doble ingat pa rin sa mga kababayan natin sa posibilidad ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. And ina-expect po natin itong mga pag-ulan na dala ng LPA at ng habagat ay magpapatuloy po hanggang bukas. And for the rest of our long weekend naman or by Sunday or Monday is medyo mababawasan na po yung mga pag-ulan na ating mararanasan. Maliban na lamang po sa mga pag-ulan na dulot pa rin ng habagat dito sa may western section ng Luzon. At kaugnay nga po ng mga pag-ulan na dulot ng low pressure area at ng habagat ay meron tayong pinalabas na weather advisory kung saan for the 24-hour duration, posible po yung 50 to 100 millimeters of rainfall dito sa area ng Cagayan, Isabela, Ifugao, Benguet, La Union, Pangasinan, Zambales, Bataan, maging dito sa Tarlac, Nueva Ecija, Aurora, Quirino at Nueva Vizcaya, maging dito din po sa area ng Quezon, Camarines Norte at Camarines Sur, dulot po ito ng low pressure area. Samantala, ang habagat naman ay posible din po magdala ng 50 to 100 millimeters of rainfall ngayong araw dito sa bahagi ng Cavite, Batangas, Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon, rest of Bicol Region, maging dito sa Aklan, Antique at sa area din po ng Palawan. So meron tayong banta ng mga pagbaha at pagguho ng lupa, kaya doble ingat po para sa ating mga kababayan and makipag-ugnayan po tayo sa ating mga LGU para sa mga aksyon na kailangan nating gawin para sa ating kaligtasan.
Samantala, for tomorrow naman po, posible pa rin yung 50 to 100 millimeters of rainfall. Dulot po ng low pressure area dito sa area ng Pangasinan, Zambales at Bataan. And dulot naman po ng habagat dito sa area ng Palawan, Occidental Mindoro at sa bahagi po ng Antique. So patuloy pa rin pong pag-iingat sa ating mga kababayan sa banta pa rin ng mga flash floods at landslides. At para nga sa maging lagay ng panahon ngayong araw ng Biyernes, magiging maulap po yung kalangitan, posible yung mga katamtaman hanggang sa mga malalakas na pag-ulan dito sa bahagi ng Metro Manila, maging sa Central Luzon, Ilocos Region, Cordillera at Missive Region, maging dito din sa area ng Cagayan Valley, dito sa bahagi ng Rizal, Quezon, Laguna, Camarines Norte at Camarines Sur, dulot po ito ng low pressure area. Samantala, for the areas naman ng Mimaropa, Cavite, Batangas at sa nalalabing bahagi pa po ng Bicol Region ay may mararanasan din tayong mga katamtaman at mga malalakas na pag-ulan na dulot naman po ng habagat. So muli po, pagiging alerto pa rin sa ating mga kababayan sa banta ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. And kapag po tayo ay lalabas, huwag pa rin natin kalilimutan yung mga pananggalang po natin dito sa mga pag-ulan na ito. Agwat ng temperatura dito sa Metro Manila ay mula 25 to 31 degrees Celsius. Samantala, dito naman sa bahagi ng Visayas at Mindanao, ito pong area ng Palawan, maging ang Western Visayas, ang bahagi din ng Negros Island Region, Zamboanga Peninsula, Bar, maging yung area din ng Soc-Sargen, Lanao del Norte at Misamis Occidental ay makakaranas din po ng maulap na kalangitan. Posible po yung katamtaman at kung minsan ay mga malalakas na pag-ulan, lalong-lalo na yan dito sa ilang areas ng West Visayas, kaya patuloy pa rin pong pag-iingat para sa ating mga kababayan. Samantala, for the rest of Visayas and Mindanao naman, magiging bahagyang maulap hanggang sa maulap po yung ating kalangitan. May mga isolated na mga pag-ulan po tayong mararanasan, dulot po ito ng habagat. And posible pa rin po na kung minsan makaranas tayo ng mga malalakas na pag-ulan, kaya doble ingat pa rin sa posibilidad ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Agwat ng temperatura sa Cebu ay mula 26 to 31 degrees Celsius at sa Davao naman ay 24 to 32 degrees Celsius. Para naman po sa lagay ng dagat baybayin ng ating bansa, wala po tayong nakataas na gale warning, kaya malaya makakapalaot yung mga kababayan natin mga ngisda, pati na rin yung may mga maliliit na sasakyang pandagat. Dito sa Metro Manila, ang araw ay sisikat mamayang 5:43 ng umaga at lulubog mamayang 6:15 ng hapon. Patuloy po tayo magantabay sa updates. Ipapalabas po ng Pag-asa at para sa mas kumpletong impormasyon, bisitahin ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. At para naman po sa mga heavy rainfall warnings or yung mga rainfall at thunderstorm advisories na pinapalabas po ng ating mga regional offices, bisitahin lamang ang aming website panahon.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa. Grace Castañeda, magandang umaga po. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa mag-memorize yan? Basic! Love Radio. Balik tayo kala din sa ito palagkuyog sa programang Issue sa Masa. Lilia din ang inyo. Ay, mabilis po yung magiging development nito into a tropical depression. Ngunit sa hindi po ato natin ang mga orasan, 21 minutos na human ang alas 8 sa buntag. Ay, good morning na din kay Julius Magliwanas sa may SIR Phase 1. Naminaw po ni sa ato. Salamat din na sir sa inyo ang pagpaminaw. Matod pa ni Juvenal Burgos, daghang mga sabungirong kontraktor ang milaylo karong panahuna sa sabong. Okay, basin unya og mga duhig sila. Wa pay kasiguruan kung asa ni mo abot ning investigasyon karon ni Senador Rodante Marcolita. Asa ni mga higala maabot ang tumoy ani. Okay, grabe ang
ugat aning korupsyonan ni mga kaigsuunan. Now, niingon si Bunuan ang sekretaryo sa Department of Public Works and Highways. Nga dapat yung proposal nga balasahon ni mga district engineer. Kani mga district engineer man gud mga notado gyud ni mga higala nga korap. Kasagaran dili man tanan, pero kasagaran gyud mga higala. Pila lang pud kaha kung naa pa may nabilin din na may galang diri korap. Kasagarang district engineer korap gyud na mo bitaw na ang mga regional offices sa DPWH gipandungagan mga higala og district engineer. Kay kanay mga district engineer gamit kaayo na mga higala sa mga congressman. Kay mauna sila mga appointments congressman. Kay mga district engineer. So, ingon si Bunuan, sidigong na pod og ang iyang administrasyon wala daw mga higala gi-submitter nga master plan nga dapat sundon. So, nag-assume mo anang opisinahan na din ha. Dili man siguro ni Cesare nga na ay iton over gyud sa inyong master plan. Kung wala master plan, di maghimo mo ginyuhang kaugalingong master plan ubos sa Bongbong Marcos administration. No? Kaya nahuman naman ang Duterte administration. Pero kung ang imuhang bot ipasabot, nga dapat masumpay ang mga programa atong sa Duterte administration, paingon sa Bongbong administration, ayaw na lang po siguro. Kaya og naay mapalpak din ha, inyo mang ipahid nga to sa Duterte administration. Unya, kamo manghunaw mo, ha? Kamo na lang yoy maayo. Ang Duterte administration, way maayo. Way ayo. Kumbaga, Now, kung walay master plan, nganong nag-proceed man mo og mga proyekto? Nganong wala man na ninyo gibalik ngadto sa Kongreso nga congressman? Dili may makaproceed kay walay master plan. Basig ato ning padayon ning inyong gihimo nga mga proyekto din sa Kamarabaha. Basin unya og madisgrasya ni kay walay master plan. Di ba? Nganong wa man ka mo recommend dito? Karon naman ka ni recommend nga nagkaguliyang na nga palpak na ning flood control project o uban nga mga infrastructure sa gobyerno. Ganun, wala man ka mo karinggaan na kanito. Oy, dili sa kumudawat anang pustuhan na kay way master plan. Oy, dili sa ta mo proceed ang mga proyekto kay walay master plan. Nganong nag-proceed ka man diay wala man diay master plan ng imuhang opisina di ay. Di ba? Kanang issue sa master plan, gigamit na lang ng Bunuan aron siya makaluwas. Tungod kay ang nahitabo karon sa mga nasabit ani nga korupsyon mga higala sa flood control, save your own neck. Save your own neck. Nag-iyahay na lang sila mga higalag sinalbaray sa ilahang kaugalingon unsaon nila nga makalingkawa sila anirong investigasyon ni Marcolita. Si Marcolita dili na sinugo sa kini mga higalang Malacañang. Tungod kay dili under sa Malacañang ang Congress. It's a separate department. So, meaning, it's a separate investigation. Kung mag-imbestiga man mga higalang ato ang Pangulo, di mag-conduct siya investigasyon. Di ba? Para mo bilib ang mga tao sa iyaha. Pero kung hangtod istorya rin ng iyaha mga higala, wa kay lain nga nakitaan din ang tumong, mao ang pugi points o protektahan ang iyahang mga batos. Mao tumungan na. Haron ang mga tao di maglagot sa iyaha, ang kalagot sa mga tao mapasa ngadto sa uban. Niya siya, luwas siya mga higala. Mo na diskartes Pangulo. So maghimo mo og executive investigation. Pwede siya mag-form mga higala o kini nga task force, a committee to investigate kinsa gyud naghuder ani mga higalang budget sa flood control nga palpak. Ang kay kanang Marcolita mga higala, that is in aid of legislation. Kung maghimog investigation ng presidente, that is more on administrative investigation and eventually filing a case before the Office of the Ombudsman. Mao din ang mahitabo. Pero kung moingon ka karon nga
amo na lang ng isalig kang Marcolita. Dili pwede kay ang kang Marcolita ang tumong ana is in aid of legislation. Magpanday sila balaod out of the investigation mga higala so that kaning hitabuan ni di na ni masublian. Di na masublian ning hitabuan ni. Oh. So pero dili kang Marcolita. Kay maayo man ni mo imbestiga dinhi mga hikyad yun ning baho aning mga kagwang. Na involved aning dako kayo mga higala. Dinhi yun magkaalaman mga higalag kinsa gyoy nakabulsa aning bilyones ka pesos. Ilaliman ka. 811 billion ang budget last year. Sa flood control mga kaigsunan. Agi ka pa 2023 ba 2024? Wa gyoy nahitabo. Ghost kundili palpak. Unya ang pasanginla na po dibunuan walay master plan sa flood control ko no. Tuga-tuga ka may pag-resign ka na lang bunuan. O sa may imuhang kuan diha, gikapitan diha. Mura kapito ko ba? Simunuan karon ba? O sa may imuhan hindi dugayan din na bunuan anang DPWH. Nga sunog ka naman kaayo in town. Kung bisag asa tanaw na to, wala ka naman bunuan. Sunog ka naman kaayo. Sunog ka na sa imuhang mga kapalpakan. Sa imuhang mga tao o sa imuhang mga connection din na sa mga congressman. Klaro man kaayo, nga nakakwarta po ka din anang mga palpak na transaksyon sa flood control. Usa pa may imong gidugayan anang DPWH, Wa pa ka matagbaw anang imuha diyang na alkansiya din, Klaro na kayo, nakwarta magay ng imong mga sakop. Ikaw pa ka nga sekretaryo ng DPWH, wag ka kwarta. Ay nako, istoryahe imong apuhan kung napakay apuhan nga upaw. Istoryahe. Clarix na kaayo ng imuhang style. Nagpagawas ka, nagperma kag mga dokumento, nga okay ang mga proyekto, nahuman ang proyekto, kahuman wala di ay. Imong gisubmit dito sa Office of the President, gibasa during sa SONA. O sana, di ba binuang na? Klaro na kay bunuan nga sunog ka na. Gibuno ka na anang mga isyu. Gibuno ka na anang mga kontrobersiya. Di gihapon ka muhawa. Ay, nako. Saban, wa pa mahuman imuhang gipahimo sigurong mansion siguro. Mao nang una ka nga naapay mga hapit tulo ka tuig ang pangulo. Unang mo kuan yo ka kapituko kag yun kay napakay gipahumang mansion. Garay. Nangutana lang ang mga Pilipino. Kamo diha karon, mga taga DP, may buntag ninyo. Sige man nagpaminaw sa tuwang programa, namtay mga amigo das DP. What can you say? Holiday. Taas na ba kayong holiday? Na maldito po ning ubang mga kumpanya. Mamayad, iatulog ka ng holiday mga higala. Para ma-extend pa ang chiki. It's a holiday. Taas kang holiday. Ninoy Aquino, ang pizza 25. 22 man taron, Lunes. Holiday na po mga higala, taas kayo. Sandwich day karon. Although dilong holiday, kagapon holiday, sandwich day karon. Maldito ng ubang kumpanya, kay mangisyog chiki mga higala, iatol nila ang date o holiday. Usa po, pagkambyo ni mo ron. So, ma-extend pa. Pastilan, no? O niya, isilibrar mga higala, Bobby Narbay, good morning din na sa may Dalyaw Toril, si Mars Mara. Dako kayo ang intel pan sa presidente pero wa gyoy inpog na paingon. Si Cypress Garcia, imposible kung may bahin kung way bahin ng presidente ana John. Murag pare-pareho kita kanang imong ginahuna-huna. Mao po nang ako ang gihuna-huna pod. Pareho. Kanang iya karong atik-atik nga investigasyon. Paokyabra na. Pang pugi points ba? Para mo atchop ang mga tao. Ang mga tao pod. Mo atchop po dayon mga igala. Okay kasi Mr. President, taas kayo ang ratings. Okay. Trust and confidence. Grabe kayo. Maunay naka tambalos-los aning mga tawhanan ni.
puro lang papugi points. Bisag ang mga tao, nagkamang na mga higala sa kalisod, nagkamang na sa mga problema mga higala, ang ilaha pugi points lang gihapon. Aron tabunan mga kaigsuonan ang ilahang kining korupsyon nga himo dinha sa salapi sa mga Pilipino. Pait. O niya napay hapit tulo ka tuig na bili ning ato ang presidente. Unsaon na lang ni mga higala? Unsaon paglatas nato aning kapindua pa ka tuig? Ma'am Nora Baguin, mayong buntag ya naminaw sa may Purok Concepcion Barangay Indangan, Baguhin Compound, Galanog-lanog, ang atoa din ng signal. Mga lumanog tugtugin naman na dul, mga tugtugin sani? Lumanog tugtugin. Mga lumanog ug tugtugin. Alright, salamat, no? Yun na pa, kay sureball na ta nga ang birthday celebrant ron ang ato agyo di ay mga higalang boss. Be, ipakita ng dagway sa to ang boss be. Mo ni mo kuan on niya, mo bangka on niya og litson nga mga pila 60 kilos kuan. Kining tutoy bato. Si Boss Wilson Itrata. Ayan, sa ulog sa iyang ika-never mind nga tuig. Ayaw na mo siya pangutana din. Dapat, palagi ko. Basta gani, mangimbita o niya pangutan o ni mo kinsay nag-birthday, dili ga na mo tubag, but pasabot ana, siya na ang nag-birthday. O niya, kanang nag-birthday, kung mag-greet gani na, mas mudako ang kumbira. Mas mudako ang kumbira basta mag-greet. Imbis nga litson bili lang, 60 kilos nga litson, sure ball. Andam-andama na daan na din hang inyuhang mga silupin. Ang mga silupin. Kita mga Pilipino ba? Wala ba na nato na ginahuna-huna? No, kana manambong og kumbira. I mean, kani kinaiya na gini nato. Wa ba na ninyo na huna-huna nga giimbitahan mo, gipakaon mo, gipainom mo, gilingaw mo, sa okasyon. Unya, ini kauli, manaking pagyug ka. Pagkaugma ang nagpakumbira, wa na'y nabilin mga higala kay nahurot nagsaking. Manaking pagyug ka. Ang sabot, mangaon lang. Mangaon ta diri. Siguro, mag-inom, apil. Pero wala man maapil sa sabot nga manaking ta. Kung ningon ang kuan, ningon ang nagpakumbira nga ani dire kay manaking ta dire, akan pwede kayo. Pero ang ingon sa nagsilibrar, mga unta dire. Kita-kita ta, mga unta dire, inom-inom ginagmay. Ang problema, kay iprayo pa hinuon ng saking mga higala. Kita na yung silupin. Lubag na yung sa ulo sa litson, lubag na yung sa tiil, dalunggan mga higala sa litson, pastilan. Yun ay way ayo mga kaigsunan na kinaiya. No? Ako'y kauban na natungunan, nadakpan yun to spultahan kay giatngan. Ang ulo sa litson, gitabunag bukog. Pertig yung sakupa mga higala. Bukog man ni ma'am. Bukog, usay bukog. Nganong lingin makinang ubos, paghiling ulo sa litson di ay mga kaigsunan. Naitaw may kay bulubag anang ulo sa litson. Naitaw. Mabilidad kay kanang tiil. Ay, sus, ginoo ko perting dali makalubag mga higala. O niya, na-diskarte. Ang plato, labi na kanang plato, gani nga kanang o siya ng plato ha, di Jesuitan, papel ba? Paper plate. Kana ang gamiton mga higala na ganahan kayo ng mga manakingay sa kumbira, nga naman, ano ng diskarte, punoon ginadaghan kayo mga higala, punoon, kaman kuha na po laing papel, lahi na po nga resipe ang ibutan to, punoon. Pag humagpuno, lukuto na mga higala, ibutang na sa silupin, katong isa lukuto niya, kuha na po, morto'y kanon. Dali naman kaya lukuto ng paper plate. Puno na, ikaw man sa kingon.
Napa ko isa itong kuha na ibawaan nga, gipuno yun yung gayo, mga seafoods. Pagkahuman daw. Akong anak ba o ang akong asawa baluoy kay wag ito'y kaon dito. Pastilan, no? Anong naagayin ng anak? Sa kagutom na bagyo na, sa kalison na bagyo na, o sa pagka-sirok lang yun, ha? Hindi tao ba, no? Grabe yung kasirok na gala. Oh? Ang ilahang mga moto, safety first daw. Doctrine of self-preservation mga higala. Mao nang ilaha din ha. Ma'am Nora Baguhin sa mga usapa, mayong buntag da. Neil De Leona, mayo ga buntag, no? Si Bini Bini, good morning din na, mayong buntag pod. Onya si Delta Challenger, ayan, mayong buntag pod din ha. Davao Police Veterans, mga taga DCPO, galanog-lanog na din ha, nga to may galang istasyon. So sa DCPO, o diya sa kampo Katitipan, mayong buntag ninyo din ha. Wala pa man kayo issue may tungod sa pulis, no? Ang issue ron, mahitungod pa sa tulis. Tulis sa tubang mga higala, aning flood control project. Ma'am Iba Tongson, good morning din ha. Sa imuhang mga kaubanan din na sa imuhang balay. Naminaw karon. Sa ating uruyan, si Lalay, dinaspuan. Naapo ni daghang angel si Lalay. Damol pod ang bulbol sa iyahang mga angel. Way pakpak, pero damol ang bulbol. Naapo din na nag-iring-iring lay. Anang yung mga angel din na. Sa angel nila big-big. Kung po naghamang driver ito sa POG nag-iring-iring. Ay nako, kurot yun ang inyong halin sa herbal. Anong trabaho, anak? Kurot ang halin sa herbal. Happy birthday kang Boss Wilson. Sa iyahang adlaw na tawhan, karong adlaw. Ayan, sa tanan mga nagsahulog silang adlaw na tawhan na lang. Damay-damay na ta. Ano mo ang boss? Butan kayo. Onya, very humble. Onya, very kind. Low profile. Si Boss Wilson Itrata. Ayan. Taw-taw, bigala, balik na. Manlaman, pipila ka bigala, pahinog doon. Kalaro, kaibigan, kasama sa bahay at bahagi na ng pamilya. Yan ang turing ng mga pet owners sa kanilang mga alaga. Ngunit, regular ba nating naibibigay ang bakunang kailangan nila? Mula sa 235 na kaso ng rabies na naitala ng Department of Health noong 2020, ay naging 426 na kaso ito noong 2024 na nagpapakita na halos doble ang itinaas ng kaso ng rabies sa bansa. Lahat ng kasong ito noong 2024 ay namatay. 45% ng mga kasong naitala noong taong iyon ay dahil sa mga alagang hayop. Ang rabies ay isang nakamamatay na viral infection na nakaaapekto sa central nervous system ng tao na nakukuha mula sa infected na hayop sa pamamagitan ng kagat, kalmot, laway na dumikit sa sugat o laway na pumasok sa bibig, mata at ilong. Ang mga sintomas ng rabies sa tao ay lagnat, pananakit ng ulo, pamamaga o pamamanhid ng sugat, takot sa tubig at hangin, pagkairita o pagkabalisa, pagbabago sa pag-iisip at pagkaparalisa. Ang mga senyales naman ng rabies sa hayop ay pagbabago sa ugali, pagiging agresibo, labis na paglalaway, pagkaparalisa at pagkatakot sa tubig. Ito ay maaaring maiwasan kung mapababakunahan ang mga alagang hayop at huwag silang hahayaang gumala sa kalsada. Iwasan ding hawakan o lapitan ng hindi kilalang mga hayop. Alamin kung may malawakang pagbabakuna ng mga aso sa inyong lugar at maging responsableng pet owner upang labanan ang nakamamatay na rabies. Tired of long queues? Worry no more. File your BIR Form 170RT or Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Alright, balik na magala din sa ito panagkuyog sa programang Issue sa Masa. Sa makausapan din na,
may buntag kang Cherry Midel, iki Maming, imported gikanis kaburan mga kaigsunan. Sa baroy luto nimo dia Maming, nga sudan, andam-andaman na din na, kana bang sudan nga mura puntag nag-birthday ba? Ay nang sudan nga mura tao kanang Semana Santa, So bay ko na ng Semana Santa, mura tag nagpuasa. Maguwang lagamay puasa nga sudan. O dapat sudan kanang kuan gyud, lami gyud siya. Kanang mura gyud tag nag-birthday gyud, mura gyud nag-fiesta. Wa patay laing bisyo. Kaon raman. Diba? Kaon raman. Wa man tay uyab, wa man puntay sugal-sugal, wa man puntay inom, wa man puy drugs. Kaon ra gyud. Ato aga bisyo mga higala bitaw. Balik ta mga kaigsunan, no? Ang mayor sa San Carlos City nga si Renato Gustilo, natingala kay naapo daw siya ghost project dito sa flood control sa San Carlos City worth 306 million. Wa siya makabalo mga higala kay ang iyaha kunong pirma, giritoki kuno mga kaigsuunan aron mo gawas nga naa siya'y pagtugot o kanang gitawag og mayor's permit. Kay kanang mga project within the respective area of responsibility sa mga mayor, dapat na ipagtugot anang mayor. Mao na gitawag nila og mayor's permit, no? Para anang project mga higala. Kung wala na mga bay, dili pwede. Mamahimo siyang illegal kay way pagtugot sa kining mayor. Pero ang mayor makontrahan po sa mga tao nga, ay, project na, grasya na, balibaran pa sa mayor. Di ba? Burag ingon na. So, ang issue din kay walay pagtugot ang mayor, dili lang kay walay pagtugot, wala siya masayod. Nga ang iyang pangalan, gifalsify na di ay mga higala para makasulod lang ng proyekto worth 306 million sa San Carlos City. So, kinsa may naghimo ani? Alang-alang ang barangay kapitan maghimo mga higala 306 million. Congressman na pod ni sa San Carlos City na pod. Di ba? Galamay na pod siguro ni mga higala ni tambalos-los. Ay, nako. Tawa. Si Manila Mayor Isko Moreno. Unsay gihimo ni Manila Mayor Isko Moreno? Iyaha mga higalang gipanggapos ang heavy equipment sa kontraktor dito sa iyaha mga higalang lugar sa Manila. Kay gibungkag ang iyang covered court nga satellite kuno sa Manila City Hall. Kay gusto ni Congressman Joel Chua nga mag-construct dito mga higala. Ingon si Mayor Isko Moreno, wa manay pagtugot na congressman diri sa City Hall ng imong plano. No? Nganong kinahanglan man, nganong kinahanglan ang permiso gikan sa mayor sa mga infrastructure mga higala nga pagahimuon dinha sa iyang lugar. What's the reason behind? Nganong kinahanglan na aprobahan sa mayor mga higala ang construction? No? Tungod kay ang construction mga higala, kinahanglan mahiuyon sa gusto mahitabo sa mayor. Kay lisod kay mag-construct ka din, dili gusto sa mayor. In fact, dapat tanang mga construction, especially construction coupled with alteration of other infrastructure, imong gubuon kay imong pulihan. So, alteration na siya sa existing kining infrastructure. There must be a consent from the local government. Ang representation mga higala sa mayor is the representation of the local government. The legislative department of the local government cannot give mga kaigsunan if it is alone. It must be a consent from the chief executive para mapatuman siya. Siguro kung ang issue mga higala is unification,
probably mo agigyo na din na sa council. Kaya ang council man mga higala mo ilabing na sayod kung unsa ang zonification. But once zonified na mga higala ang syudad, it is now the duty of the chief executive, kaya naa naman siya kopya sa zonification, for the implementation of that zonification. So kung naaroy i-alter din na, kaya naay isingit mga higala nga construction, kinahanglan mananghid ka sa hipi ehekutibo. Absent of that consent, will bar you to proceed your construction because it becomes an illegal construction mga kaigsuunan. Mo na hitabo. Wala kinahanglan ka, mananghid ka sa mayor. Di ka karoon mananghid sa mayor. Ipagapos na ni Mayor Isko Moreno ang imuhang mga heavy equipment din na kontraktor. Because illegal ng imuhang gihimo. Ang implementor mga higala sa Balao, chief executive. Diba? Ang mayor. So kung na kay illegal nga gihimo, pwede kay padakop mga higala sa mayor. Especially kung in flagrante delicto. Naaktuhan ka nga nagsigi kag unga din na ng bakon mo, sigig unga din na nga wa din ay permit di ay. Ayan, patay kang bata ka. Taon-taon, ato ni mga higalang tiwasan. Human lamang pipila ka mga pahinomdom. Kalaro, kaibigan, kasama sa bahay at bahagi na ng pamilya. Yan ang turing ng mga pet owners sa kanilang mga alaga. Ngunit, regular ba nating naibibigay ang ang tubig sa bahay para masigurong walang itong dalang sakit tulad ng cholera. Ito ang mga pwedeng gawin. Pakuluin ang tubig ng 2 minuto para patayin ang mikrobyo. Takpan at hayaan lumamig, saka isalin sa malinis na lalagyan. O maglagay ng tabletang chlorine sa tubig at sundin ang tamang paggamit nito. Pwedeng magkaroon ng amoy o lasang kemikal ang tubig pero malinis pa rin ito at ligtas inumin. Inumin ligtas, tayo ang lunas. Isang paalala mula sa Department of Health. kalaro, kaibigan, kasama sa bahay at bahagi na ng pamilya. Yan ang turing ng mga pet owners sa kanilang mga alaga. Ngunit, regular ba nating naibibigay ang bakunang kailangan nila? Mula sa 235 na kaso ng rabies na naitala ng Department of Health noong 2020, ay naging 426 na kaso ito noong 2024 na nagpapakita na halos doble ang itinaas ng kaso ng rabies sa bansa. Lahat ng kasong ito noong 2024 ay namatay. 45% ng mga kasong naitala noong taong iyon ay dahil sa mga alagang hayop. Ang rabies ay isang nakamamatay na viral infection na nakaaapekto sa central nervous system ng tao na nakukuha mula sa infected na hayop sa pamamagitan ng kagat, kalmot, laway na dumikit sa sugat o laway na pumasok sa bibig, mata at ilong. Ang mga sintomas ng rabies sa tao ay lagnat, pananakit ng ulo, pamamaga o pamamanhid ng sugat, takot sa tubig at hangin, pagkairita o pagkabalisa, pagbabago sa pag-iisip at pagkaparalisa. Ang mga senyales naman ng rabies sa hayop ay pagbabago sa ugali, pagiging agresibo, labis na paglalaway, pagkaparalisa at pagkatakot sa tubig. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Kailangan pa mag-memorize yan?
Basic! Love Radio! Balik na magala dili sa ito panagkuyog sa programang Issue sa Masa. Samtang doon na 52 minutos. Ano kalabay, human ang alas 8 sa buntag. Nahibulong pati si Kabayang Noli de Castro. Kaya bisag asa na lang naabot mga igalag pangontrata. Ha? Bisag asa na lang nga construction na ang mga higalay either San West or St. Timothy ni Saldico. Oh, nalukop-lukop na ning Pilipinas mga igala, nanay San West og St. Timothy Construction. Oh, nga kang Saldico. Karon, asa naman to mga pari og obispo nga nagsigi og ngal-ngal anang impeachment mga igala sa Vice Presidente. Okay. Di ay dakong issue karon no, porte dako ani bilyon-bilyon ning kwartahan ni. Involved ang daghan kayong mga opisyalis sa gobyerno o sa may baruganan karon sa mga pari ani mga igala og simbahan nga sige yango-ngoan ng impeachment batok sa Vice Presidente. O sa man pud ang inyong stand ani? Kay di man gyud kanyo pasayloon na bisag dili na siya outside na siya sa gitawag natog ecclesiastical topic. Political na siya. Inyo man yung isingit din ha. Kay simbahan lagi kuno mga higala. Sangalan sa simbahan, sangalan sa simbahan. Madugay nig mga sipyat ni sila, ma-mention yun nagsangalan, sangalan sa nagbayad. Sangalan sa nagbayad na mo. Diba? Sangalan sa simbahan. Kani, o sa po'y baruganan sa simbahan na ni nga, ginustay o taman si ginawa ang kwarta sa mga tao. Nag-istorya nga na ay flood control. Ghost di ay. Dili baka mga higala makapanguros ang mga pari ni ini o ang mga obispo nga gusto kaayog impeachment ni Inday Sara. Di ka sila makapanguros ani nga ghost man eh. Maora siguro ni ghost nga amigo sa mga pari o mga obispo nga gustong ma-impeach si Inday Sara. Maora ni ghost nga ilahang amigo. Maora ni ghost nga ilaha mga higalang kunaybans. Kunaybans sa mga panghuna-hunang politikanhon. Di ba? Di ba kasigarang pari, umaana magiging lang nga, hiliway ang mga demonyo. Di ba? Kaya mga ghost, ipalayo. Ano man na sila, di ba? Kanang magkuan sila, kanang kasi tawag yan, kanang mag-ampo sila, mag-night term, no? Kanang murag magyaw-yaw gani sila. Ilang hinginlan ang mga demonyo. Unya karon. Kani karon. Nga inyo hang gilabanan mga demonyo man day ni. Prayer pa mo dito sa Congress para sa impeachment ni Inday. Paghiman-himan, ang nisalmot sa prayer mga igala, mga demonyo man po di ayong dako ni, mga ghost man po di ayong dako ni mga igala. So, unsaroy ikakomento ani sa simbahan. Unsaon ni ron pag patindog sa simbahan ang ilahang mga baruganan. Unsa na pud kahit pasangil ani. Duterte na pud. Wala gilain mga igala mapasangilan. Basig ila na pud tong sakya ng istorya bunuan nga walay master plan ang Duterte administration nga gi-forward sa ilaha nila sa DPWH. Ang Duterte administration, wa man mingon nga, wa man ni master plan nga gihatag sa Pinoy administration, wala man. Ang Pinoy administration, wa man po mingon nga, wa may master plan nga gihatag sa Arroyo administration, wala man. Kanilang administrasyon mga higala, nga si Bunuan, mao dihay sekretaryo sa Department of Public Works and Highways. Itong una pa man kaning DPWH, one of the most corrupt department mga higala sa tuang gobyerno. Sila ni nga classmate sa BOC o BIR. Kamo ni sila. Most corrupt, no? Department of the government mga kaigsunan. Di na katingala tungod kay ang involved nga pundo din sa ilaha dagko.
So, alang-alag, ginagmayrang ilang tikdol din nagpangurakot, dagko man ang pundo rin, dagkoon, guna nilang kurakot, mga higala. So, bunuan, dapat luwat na ka din sa imong katungdanan, sunog na kayo ka. Kanang imong style, kumita na yan, kumita na yan. Mangita na nagpamasangil din, unsa na lang yung pamasangil mahuna-unaan. Ayaw pabuta nga angu-anguhon ka na din sa DPWH, angu-anguhon ka na din sa imuhang mga kontrobersiya rong giatubang, no? Kay musamot kalala ang problema sa gobyerno kung maabtan ka din nagkaango-ango, di ka din muhawaan ng departamentuhan na. Kay kanang departamentuhan na mga higala, sos, Ginoo ko, purya buyag. Purya buyag. Bisag kisay pangutan-o na to, ana. So, natinood na yun na ron ang meaning anang DPWH. Daghang project, walay human-human mga higala. Mao na yun na. Itong una, gitago-tago pa na dili, daghang project. Human yun. Daghang project, human yun. Karon, nabisto na kay mismo ang presidente. Wala na nga human, wag yun nasugdan, dili lang ingon nga way human-human. Daghang project nga wag yun nasugdan, giingon lang nga na human. Tama na, DPWH, daghang project, walay human-human, mga higala. Oy, wa na bantay oras. Naay oras, dili na ato. Dili na pod mga higala mag-igo. Again, happy birthday din na kang boss Wilson Itrata, no? Mao ni mga higala nga mo ang boss there is a Love Radio 90.7, sa ulog sa iyahang adlaw na tawhan karon. Happy birthday din na boss from the bottom of our heart sa issue sa masa og 90.7 Love Radio staff. Ayan, so, pakwik-kwik na. Bitaw. Ulo tabi ka na mabulag-bulag at tuwang pulong pamalandong karong buntaga. Si kinsa ang adunay kaalam, adunay kwarta kung pagkaadunahan ug bantugan ang ayan lamang nga siya ang mapainubsanon sa katilingban. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Ako yung alagal bata-bata, June Bersamin. Hangtod sa Lunes pohon. Happy weekend! Salamat, maayong buntag, and keep safe always, mga bay. Issue sa masa. Issue sa masa. Pagtuki sa mga nag-unang isyu sa katilingban. Issue sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan. Sa masang katauhan. Magbalanse sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Issue sa masa. Uban ni June Bersamin. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio.